tanan sa akong mga subscribers. Ano po tayo hiluton ha? Ayo. Yan ang gabi sir. Ano siya ipamati kayo naman sir? Sakit siya. Pila kadlo naman anong ipamati. Abaga ang likod. Pero ang likod, pero martis. Abaga. Gawas anong sakit sa bagag likod ang sa pila eh. Wala nila eh. Sa'yo sanghay. Wala yun. Maura yun. Doon ha, maura yun. Wala na yun ha? Sige. Iasa kayo ng address mo sir? Yaman po yung puso. Kogon. Sige, may gabi sa taga Kogon Digos. Ato ang tabangan si sir kasakit daw yung abaga, likod, yahang hawak. Yan. Sige, tanggalin t-shirt sir. Okay, nakapalo mo sa po sir. Mag-sir short ka sir. Pasaglit lang. Sige. Ubuhan. Sige, ubo lang. Problema. Okay na ka na. Ito na talaga. Ulit doon. Ha? Charlie rin. Pero ang pangalan Charlie. Ano sila yung kasi po na?
Hagutag sa dili sir ha, o to hapon gabi di kita pwede magbasa sir ha. Masa hapat dito bawal na sir ha. Hindi ka nagbasa. Bawal na to na siya kay mapas mo itong lawas ha. Tama ka na niya, pas mo sa kusog ha. Ha? Kaya kamay no? Kanay kapantay ka na sir. Ano? Kanay siya, lusay ni sir. Kung di na to ni tandugon, wala ko uno siya. Kung di na to ni tandugon, mudako ni mo ni nung dalpuon, nga magpunga to usahay, bukas usahay ha. Ano ni siya sinyo bukas mo to ha. Kaya na kita sa likod. Higit-higit ka din sa likod. Malit ako mo. Inap niyo mo? Ayaw po. Ano pala dito? Ano naman? Ay, nakasimot ka sa biryani, ma'am. Sakit mo rin ang mataang. Ay, nag-spray na mo. Naganda.